Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Pagkatapos nitong kausapin ni Lynette itong si Dr. Carlos sa mga nangyayari at nanghihingi ito ng sorry, si Lynette ay ikinagulat naman din ito ni Dr. Carlos nang kanyang makita itong si Dr. Tanyag sa kadahilanan na agad naman din itong hinarap ni Dr. Carlos itong si Dr. Tanyag, ngunit agad naman itong nagpapaliwanag itong si Dr. Tanyag kay Dr. Carlos na tama umano itong si Lynette at hindi umano sila naghahalikan dahil tinangka lamang umano nito ni Dr. Tanyag na halikan itong si Lynette, ngunit hindi naman umano ito nagtagumpay. Sa kadahilanan na ikinagalit naman din ito ni Dr. Carlos ang kanyang naririnig galing sa bibig ni Dr. Tanyag at sinabihan kung bakit umano nito gustong halikan ni Dr. Tanyag itong si Lynette at tinanong nito ni Dr. Carlos kung may gusto pa ba umano itong si Dr. Tanyag kay Lynette. Ngunit hindi ito nakapagsalita itong si Dr. Tanyag at hindi nito alam ni Dr. Tanyag kung sasabihin nito kay Dr. Carlos ang katotohanan na may gusto pa rin ito kay Lynette, ngunit nang maisip nito ni Dr. Tanyag na kapag sasabihin umano nito ni Dr. Tanyag ang katotohanan na may gusto pa umano siya kay Lynette ay lalo umano itong magagalit si Dr. Carlos kay Lynette at sa kanya. Agad na lamang nitong sinabihan ni Dr. Tanyag itong si Dr. Carlos na matagal na umano silang wala ni Lynette at hindi na umano siya mahal ni Lynette. Itong sinabihan ni Dr. Carlos itong si Dr. Tanyag na layuan na umano nito ni Dr. Tanyag itong si Lynette at wag na umano itong makalapit-lapit pa upang hindi umano masisira ang kanilang relasyon ni Lynette at ni Dr. Carlos. Rin umano ito papayagan ni Dr. Carlos na hindi matutuloy ang kanilang kasal dahil itutuloy pa rin umano nito ni Dr. Carlos ang kasal nila ni Lynette. Kung kaya tahimik itong iniwanan ni Dr. Tanyag itong dalawa, itong si Dr. Carlos at itong si Lynette, at dito kinagulat naman din ito ni Lynette nang bigla na lamang nagbago ang ugali ni Dr. Carlos at hindi ito makapaniwala na ganun pala umano ang pag-uugali ni Dr. Carlos. Yan ay ating aabangan sa susunod pang pangyayari sa kaganapang ito ng Abot Kamay na Pangarap. Huwag mong kalimutang isubscribe at ihit ang notification bell ng aking channel.